nandito na si Bay Jasper mga bay. Sumipot na. So, combination sprocket ni Bay Jasper. So, may pinag-iba na sa kanyang motor mga bay. Malaki ng pinag-iba. Naka power pipe. Naka 1538 na sprocket. Sa atin 1536 at naka stock pipe tayo. So yan, try na namin to ngayon. So ayan mga bay, magsimula na kami ni Bay Jasper. O lagi niyo 2.00. So sa atras niya is 60 by 90 ang atras. Naka power pipe, pero hindi siya naka big elbow mga bay. Sa atin is sa harapan 60 by 80 at sa likuran is ayan 70 90 1536 na sprocket combination. Same kami, naka rim set. Ayan, naka tulok ka sirbato. Okay. Puro ang kanyang motor. So, nauna na si Bay Jasper ah. Lugi na tayo. Grabe. Wala. Grabe ang lakas. Talo. First hit, talo. Talo. So, talo. Grabe. Pilay top. Wala kaabot 120. Ako kay Igor nilabay og mga 100 to. 100 to. So, iya wala kaabot 120. So, balik. Second hit. Ayan. Grabe, lakas si Bay Jasper. Hindi tayo na 100. Grabe, layo na natin. Ayaw na niya mag-110. Grabe, wala na. Halo na tayo. Grabe. Oh, di ko kabot 110. 100 turek.
15. To magyapon. Oh. Di ko kaabot og bay. No sa di ko kaabot og 110. So, yan. Talo na tayo sa dalawang hits. Last. Katulo. Katulo. Ah. Ha? Pwede. Sige, para makatap ka. Para matap ni mo. Pugot lang kayo? Okay, balik may balik. Okay. Yeah. Okay, bye. Bye. Okay, kayo. Okay, kayo. One-ten lang. Kinaya. Kasama ba ha? Abot og 120. Mga 117 lang, 118. Wala ka mo 120 ay. Ang wala ra. Di anak ikalit mo. Oh. Ako wala ra kabot 120. Enggak. Hastangin siguro o unsa ba? Abay, parang walang nanalo. Parang walang nanalo, parehas lang. Ikaw? Oo, muli na ka. Mulat ka. Dito Metroplex tambay.
Maabot. Hapit ang po Alas 7 no? Sa Metroplex. Sa Metroplex. Sulat mi sa uban ng mga meet up mga bay. Meet up. Sa matmas sa mini bay Jasper. Ditindi rin kinsay makauna. Yan, friendly gigs lang po yun mga bay ha. Friendly gigs. Dayin namin yung mga ka-meet up namin. May isa, taga Don Carlos. Tatlo yung sa dito, Valencia. So shout out sa inyo. Ha? Ha? Tulo sa Valencia, isa sa Don Carlos. Upat sila tanan. Metroplex. Kuyawan kanin. Metroplex. Dito ang magandang tambayan mga bay. Ito maluwag. Ito na po yung matambayan natin son. Maganda yung dito tambayan. Siyang luwag at maganda at maaliwalas yung paligid mga bay. So yan, i-update ko lang kayo mamaya mga bay sa aming mga kasamahan na makarating ngayon na sa meet up. So salamat kay Bay Jasper. Walang natalo. Parehas lang. So parang same lang yung lakas ng aming motor. Magdepende na kung sino yung makauna. So ayan, next vlog naman tayo. So abangan yung meet up namin mga bay. So may karirahan rin tayo. So ayan.